Simula ngayong araw na to, kakalimutan na kita, Baak. Alam kong masaya ka na. Nakaw, gasolina na. Nakalimutan ko magdala ng payong ah. Si Baak ba yun? Ano kayang ginagawa niya dito? Oh yeah. Nalaing nga tato yun, kanaulaw lang di kalman. Baak! Bye. May tata dress mo, papanam. Nice. Sino kaya yung babaeng yun? Oh no! Siya na kaya yung asawa ni Baak? Apa nakag-deposit, inbound nak ni manong ko. Pautang mo lang kanya ako, mas secure data. Madi sa puli na ni manong katoy. May tati relo ma, nakagold ka pa eh. Siya na nga siguro yung asawa ni Baak. Apay nalaing kan, natalimudaw ka lang di kalman. Di mayatak mitain. Ay kasjaya, mabalin ka doon nakag-deposit. Hindi na talaga ako naantay ni Baak. Alam naman niya na siya yung first love ko. Ay, madi. Makita tan tupay nga agkadwata eh, baga tan tupay nga asawa ka. Gimpay kaya ta madidabagbagan na Baak ka, kunwari asawa ka. Ito nga amom. Di kaya, di ka nga type. Kaduan naklatan, gitangan ka to ba ito na pawid ta. Nagbigat ka mat na ayunan. Tatay mo pa yung mga imbaga. Di awan lao na ito nga tungtungan ay. Ay nangabang ko ti papanantay ah. Di Cagayan de Oro. Cagayan de Oro? Apay dati kasjay? Adda, kay sumot ibagan manong ko. Ang taman na tangaraw din. Basta, gasolina ama ito yung motor ko ah. Buwan naman problema dyan, kuray pultang pay. Kasan pasakay ko pa kayang? Madi nga kasta. Ay! Kaya, game, ibomba-bomba ama. Madi nga kasta ti pinag-ibig mo. Bakit pag-ada nga kasawa ta. Nagarti matatin na lalaki, amoy baby ka pa. Yahoo! Sige nga ron. Nariintaan ka pa, inukayat mo. Nice. Basta ni Mariani ah. Si Kamot nakakita ka lang babae, takit din. Tasok pa dyan. Simula ngayong araw na to, kakalimutan na kita, Baak. Alam kong masaya ka na. Ang pinagsardang ta. Mabisina. Merinda ta pa lang. Tamadita nga, mabisinan nga biyahe. Madida pa nakadada yung merienda na daguson. Di numadim ka, di may sa mapanay. Mabisina nga raw. Sige nga rod, nyang rod kahit mamerindaan. Kiuraan yan ano ti mabalin nga merindaan di ta. Sige nga rod, madi pa lang gamin siya ti merindam, ta solve-solve kan. Ado nga, rumarta, ngiwat mo, nagimas ka pa subsuban. Patakam ni, kaldaway.
Hintay paghatang man, duwa nga cupcake, kin duwa nga soft drink. Yeah, boy. Thank you. Nice. Sring. Nya. Kasla, ni Maria di nakita ka tay. Sino na Maria? Ha? Ajay inistoryan ni Manong ko? Ajay first love mo? Apay, naiistorya na kanyam ni Manong mo. Parehas kayo lagayam nga tarabitab. Awan ti may duling ko kanya yun. Tartarabitab di Manong ka, sunod ng ibaga. Pero matring, kasla iso natataya di nakita. Kapay ng suna ajay, dabalak mo sa bulyanan. Kinukaya tinakpag, sublyanak ka. Madi nakakayat aja yun. Apay kami nagsapol ka pa lang sa bali, kadatuyak lang nga ro dun. No kahit mo ti kasarag, kasarta dagosan. Numalpas kasarag, si kuganak dagosan. Manunanak yati kayat mo, sanga pulo. Bali na aja yun. Kapoy ka mo ito na lalakin, mindset ba? Ukustis na ba, magtal na ka, panawang ka dito. Nakararte ka. Bagas lang rin naman sa dagya manungkon, madimpay tuktukan. Supot ka na talaga. Tigas na nga binagkit-kitam kanya. Makapelo ka. Sikalat naman dyan pa papanamon. Sikag bayat akin nanta. Takan. Kasan wakan? Bahala kami tabiyag muna. Bakit angkan? Manang, bali ni subliyati may sabute. Basit lang matkisay na. Tigilan mo nga ako. Bakit? Anong problema mo ate? Ang sungit-sungit mo. Wala kang pakialam. Siguro si Bak na naman yung iniisip mo. Alam mo naman pala, nagtatanong ka pa. Umalis ka nga dito sa harapan ko. Ote, nandito na ako sa likod mo. Baka may itutulong ako sa'yo. Di ko kailangan ng tulong mo. Gusto mo tirahin ko si Bak para sa'yo? Tumigil ka nga. Wala namang ginagawang masama sa'yo yung tao. Wala kang ginagawa sa akin, pero sa'yo meron. Meron. Wala nga. Wala. Ba't ba ang kulit mo? Wala naman pala. Ba't ka nagkakaganyan? Si Baak, may asawa na. Masaya ka na? Siyempre ate, masaya na ako. Kasi hindi na magiging kayo. Yun na nga eh. Hindi niya na ako nahintay. Diyan ka na nga. Ate, saan ka na pupunta? Sa labas. Siyempre dito sa bahay. Ob-ob ka talaga. Ob-ob. Hindi nga ito ob-ob. Tatak lang ng gali ah. Tuloy ko man lang yung brakon.